Hindi talaga nagkulang ang ating Panginoon simulat sa pulpa. From the beginning up to this point in time hanggang ngayon, hindi nagkulang ang kanyang pag-ibig at grasya. Purihin natin ang Panginoon sa mensahe ng awit sa gabing ito, kapatid. Kumusta po kayo dyan sa iba't ibang tahanan na naka-virtually link, kapatid? So isang experience para sa lahat sa atin na ang ganitong sitwasyon ay ating makikita na natupad na talaga yung sinabi ng Panginoon sa Matthew 24:14. Sa lahat ng ating mga kapatid, sa iba't ibang dako sa mundo ngayon, marami silang mga sinasabi na pinarating sa atin na pag sila'y darating sa Pilipinas, ay pupunta sila sa Imus, Cavite. Sabi ko sa kanila, ang Baljo Imus Church ay welcome kayo lahat. So, sa Canada, sa Amerika, no? Yung iba-ibang kapatid natin sa Mindanao, so you are welcome to come to Imus Baljo Church. Kayo ay welcome sa distrito ng Imus, sapagkat ang mga kapatid dito ay handang-handa sa sama-sama sa pagpuri sa Panginoon. Napag-aralan natin kagabi ang simpleng teksto sa Biblia na napaka-importante na dapat nating mapanghawakan ngayon. Kayong lahat na nakaupo ngayon, gaya ng ibang mga tao sa iba't ibang bansa ngayon ay talagang nagsakripisyo. Yung iba, sinisikap nilang makauwi sa bahay para lang maka-live, maka-online ngayon. So, aking ipaalam sa inyo dyan sa London, sa Amerika, sa New York, sa Israel, now sa Thailand, sa Taiwan, sa Middle East, ay nandito rin ang mga kapatiran nagsusumikap na makarating para mapakinggan ang banal na salita. Napakalaman natin nung kagabi na yung seryosong sitwasyon, yung kahuli-hulihang oras ni Kristo, araw bago siya ipako sa krus. Naglalakad siya at nagmamayabang ang mga disipulo. Sa pagmamayabang sinabi agad ng Panginoon, not one stone, kasi ipinagmayabang yung templo, kapatid. Yung templo na pinakamagandang construction sa buong mundo sa panahon na yun, kapatid. Kung tent lang ang bahay ng mga tao noon, ang templo ay gano'n na siya kaganda, kapatid. Walang bisita na pumunta sa lugar na yan na hindi mamamangha sa ganda ng templo ng Jerusalem. Tinatawag ito nila na the shining glory of the kingdom of God. So, nire-refer talaga nila ito, kapatid. Pero may nangyari dito, the most notable event in human history in relation to the Jews. Parang hindi ito pinansin. Magaling si Satanas. Ayaw nating pansinin, ayaw niyang pansinin natin yung mga binibitiwang salita ni Kristo sa kahuli-hulihan niyang mga oras. Sapagkat ayaw niya na makonect tayo sa isang kaganapan na mangyari sa 2020 sa ating henerasyon. Pag sinabing the most important event in human history. Bakit, kapatid? Sapagkat ito ang tinanong ng mga disipulo. When shall these things be? So they were so concerned, kapatid. Pinag-usapan yung binitiwang salita ni Kristo, walang bato na nakatungtong sa isang bato na hindi mawawasak. So ibig sabihin, kapatid, na itong templo ng Jerusalem, sinabi ni Kristo na mawawasak ito, kapatid. Masakit pakinggan nyo ng mga disipulo. Kasi ito lang ang pinakamaganda na edipisyo, na building sa buong mundo sa panahon ng first century. According to historians, the grandeur, yung kagandahan ng templo ng Jerusalem
kahit ilang kilometro pa ang layo mo, makita mo na the glittering gold. Made of gold ang karamihan dyan, kapatid. Kaya nang nasunog yan, no, ay hinukay nila yung ginto sa ilalim ng lupa na natabunan, kapatid. So here we are, sa ating generation. Ano ang relasyon nito? Bakit? Ano bang yung nangyari sa destruction of Jerusalem? Kung ito man binitiwan ni Kristo, at sinabi ng Espiritu ng Hula, sinabi ng Desire of Ages, sinabi ng The Great Controversy, what transpired in the Temple of Jerusalem will happen in the last generation. Bakit? Ano para yun? Ano para nangyari doon sa Templo ng Jerusalem? Maliban doon na ito ang pinaka-importanting building na pinakamaganda, ito rin ang pinaka-importante sagradong lugar ng mga Hudyo. Sa kanilang templo, kapatid, mayroon sila doon yung Holy of Holies, gaya ng templo sa panahon ni Moses. Holy place and the most holy place. Bakit nawasak ang Jerusalem? Ano bang nangyari? May intensyon ba ang Roman Empire, na wasakin ito? Wala, kapatid. Wala silang intensyon na gibain ang Jerusalem. Ang gusto lang nila sa kanilang nakasanayan, dahil ang Judah, Jerusalem, mayroong gobernador dyan, kibali, sakop ng yung gobernador ng presidente, parang ganyan ang dating, na gusto ng presidente ng empire, na yung kanilang insignia, yung simbolo ng imperyo, ilagay doon sa Holy of Holies. Alam mo naman ang Hudyo at the time, first century, nahati yan sila. Sa panahon ni Kristo, hati-hati sila. May Pharisees, may Sadducees, may Zealots, may Essenes. Nahati sila, kapatid. May mga extreme, may mga liberal. Itong mga liberal, itong mga alimpuris ng Roman Empire. Matapos lang namatay si Jesus Christ, shortly after the death of Jesus Christ, the Roman Emperor Caligula nag-order siya na gawan ng statue si Jesus Christ. Statue of His image to be placed within the Holy of Holies of Israel's temple. Tanong, masama ba yun? Masama ba yun na Kristo na yan, si Jesus na yan, gawa ng statue, ilagay sa templo nyo, sa Holy of Holies? Ang ganitong act, kapatid, ay ayaw ng mga Hudyo. Ayaw nila na mahaluan sila. Ayaw din nila na malagay yung imahen ni Jesus Christ. Yung history nila, yung kanilang insignia ng agila ng Roman Empire, nasanay na kasi ang empire. Kasi yung alimpuris nila, ituutuin nila, ilagay mo ito yung eagle, ilagay mo sa templo nyo, may mga, pumayag. Lagay mo sa templo mo, siyempre marami namang templo. Dito sa templo ng Jerusalem, ilagay mo sa ibabaw. Dito yung inyo, baba. Dito sa amin, mataas. Parang ayaw nila yan, kapatid. So, ang history, nang pumasok ang Roman soldiers, marami ang mga signs binigay ng Panginoon. Kasi alam ng mga disipulo, kaya sinabi na ni Jesus, bago siya crucify, mawasak ang templo niyo. 70 years pa, year 66, nagpakita na ang mga anghel, nagpakunwaring Roman soldiers, mag-ikot-ikot sa Jerusalem para sabihin sa kanila
darating ang sundalo, labas na kayo dyan, exit na kayo dyan. Ay, hindi naniniwala sila, kapatid. Kaya sa kasaysayan na yan, kapatid, yung gira na yan ay dahilan na ilagay ang pagan statue in the Holy of Holies of the Jewish temple has been a practice of anti-messiahs throughout Israel history. So, sa kanila, yung nahati ang mga Hudiyo, ayaw nila na may pagbabago sa kanilang kalagayan. Dahilan doon, sa insistence ng Roman Empire, nag-revolt. Parang, nag-ano sila, kapatid, nag-alsa-masa ang mga Hudiyo. Dahil gusto ng Roman Empire na itigil yung alsa-masa na yan. Wala naman kaming masama sa inyo. Siyempre, gusto talaga ng Roman Empire ma-preserve yung the most beautiful building at the time. Hindi talaga napigilan. Habang palapit na si Titus, kasi nung unang atake ni Celsius, wala na silang tubig mainom ang Israel. So, nasa bingit ng kamatayan, pero marami nang patay. Kasi gusto nilang ilagay, sabi ng Israel, mga udib, hindi pwede, laban sila. Ang yung amazed na hindi makapaniwala ang history, ang mga historian sa history, bakit yung General Celsius, nasa bingit na ng tagumpay, bakit siya umatras? Kasama mga sundalo, General, why are we withdrawing? Sabi ni General, kayo, bakit kayo umatras niyan? Hindi namin alam. Nag-atras sila, kapatid. But it was God's intervention. Para mabigyan ng huling pagkakataon ang mga Hudiyo na umalis na kayo sa Jerusalem. Kasi wawasakin ang Jerusalem. So, naniwala sila na, hindi tayo. Tayong nanalo. Nasa atin ang Panginoon. Ay, akala nila, nasa kanila ang Panginoon. Napakalinaw, sabi ng Panginoon, Jerusalem will be destroyed. Get out of the city. Pagdating ni Celsius, anak ng emperor na si Vespasian. Hindi kami, huwag kayong lalaban. Hindi kami. Thousands of soldiers. Hindi, huwag kayo. Hindi talaga. Mayroong imbento, magaling sa imbento mga Hudiyo. Mayroon silang inimbento na parang rubber na ilagay, balutin ng tela, ilagay sa langis, sindihan nila ng apoy, hatagad, malayo pa ang mga Roman soldiers, nasusunog sila. Dami namatay din. Kapatid, bara sila, pag ganyan niya, kapatid, imbis papunta ng Roman soldiers, nasangit, kapatid. Ano yung nasangit sa Tagalog? Nasabit sa kortina ng templo. Nasunog. Sabi ni General Titus, patayin ng apoy, kasi ayaw nilang masunog. Pagtakbo ng mga Roman soldiers, sinalubong ng mga espada. Sa galit ni Titus, 1,000,000, 1.3 million, dyan lang sa lugar na yan, namatay. Ang dugo, kapatid, yung dugo halos aabot sa tuhod. Papasok sila, apak-apakan nila ang mga patay na Hudiyo. Grabe, kapatid, yung nangyari na yan. Kaya gaano ba kaimportante yung simbolo dito? Ang pagkawasak, hindi dahil wasakin, gusto lang ng Roman Empire na makatulong sa mga Hudiyo na mapaganda ang templo sa paggawa ng statue ni Jesus Christ sa loob ng Holy of Holies. Narinig niyo yan? Nakasaysayan? Hindi natin narinig yan. Ang alaman natin, nawasak ang Jerusalem. Pero ang totoo, kapatid, history is telling us na nawasak yan dahil sa gusto ng emperor at sa ayaw
naglabanan sila, kapatid. Kaya ang tanong, the landmark of the story of redemption, may malaking kahulugan yan ngayon, kapatid. The landmark of the story of redemption, the hallmark of the great controversy. Bakit? Anong landmark yan? We will be learning lessons. Hawakan natin ang leksyon, kapatid. Kasi may panawagan ang langit sa bawat isa sa atin. So dito natin maintindihan na yung movement ng kanyang pagdating, napakalinaw, isinubo niya sa ating henerasyon na sinasabi niya, makita natin. Kaya yung history na ito, tayo ngayon, buhay pa. Ilang palabas ng Hollywood na napanood ng ating henerasyon kung paano pinatay ang mga Hudyo sa kasaysayan. Yung anti-Semitism, yung palabas, ano yung palabas ng Hollywood sa mga movies? No? Schindler's List. Panood nyo yun, di ba? Sumikat yun. Schindler's List. Listahan daw ng mga Hudyo ng pinatay. Sa nangyari na yung kapatid, ano ang koneksyon dyan sa atin ngayon? Sapagkat simula na nangyari yun, umabot sa 2,000 taon ang alitan at away ng mga Jewish, mga Hudyo, at mga Italians o Romans, kapatid. Kaya maraming libro ang nasulat sa mundo. Christian Anti-Semitism, A History of Hate. Isang dokumentary na ginawa niyan. Nakabili kami yan, 1999. Binili namin yan. Unang labas ng DVD sa Pilipinas. Bumili ako niyan, kapatid. The longest hatred in human history. Bakit hatred? 2,000 taon. Sa New York, kayo dyan sa New York. Mga kasaysayan na pag magkapitbahay, ang mga Romans at Italians, grabe, hindi magkasundo. Yung basura na itinapon, pagpupuntahan ng aso ng Hudyo, abugin niya kasi marumi ang aso kaysa basura. Vice versa sila, kapatid. Ganun yung naitanim na galit, kapatid. Sapagkat 1.3 million, kung ikaw ang Hudyo, isipin mo, 1.3 million, 900,000 ang binihag nyo. Hindi lang yan. Taon, hinanapan nyo ng pagkakataon na mawasak, na mabura sa lupa ang Roman, ang Jewish, or ang Israelites. Kaya, hanggang ngayon, hindi natigil yan. Siyempre, kalaban talaga nila ang Hudyo. So, marami ng kasaysayan. So, may naisulat dito, 2,000 years, ang napakaganda, sinulat ng Roman Catholic Church. Ang isang kasaysayan na sila mismo ang nagsabi na nagamot na, naayos na ang relasyon. Ganda, kapatid. 2,000 years. Relations between the Catholic and the Jews. Really? Sipin mo, 2,000 years? Gaano ba ka-importante yun? The first 2,000 years, Noah's flood. The next 2,000 years, Christ was born, crucified, and resurrected. From the time of Christ's resurrection, 2020, ilang taon? 2,000 years. Kapatid. So dito natin ngayon, bakit sinabi talaga ni Kristo na kaya nga, bundok, mount, river. Anong koneksyon ng bundok sa river? Kasi ang bundok, diyan galing ang tubig, papunta sa mga ilog. Binigkas ni Kristo sa Mount of Olive, pero sinabi niya, verse 15, tayo ngayon. Tayo'y manalangin, kapatid. Great God, loving Father, sa mga oras na ito, aking inihiling ang iyong dakilang pag-ibig, ang iyong grasya at awa. Naway himukin mo ang mga isip at mga puso ng lahat ng nakikinig dito sa loob ng iglesia at sa lahat ng nanonood sa buong mundo ngayon. Na makita nila ang koneksyon sa kanilang buhay at sa salita ni Kristo na mabasa sa Biblia upang kaming lahat ngayon
ay makapaghanda sa pagsalubong sa inyo. Salamat, Panginoon, sa pagtulong niyo po sa amin. Thank you, Lord Holy Spirit, for helping us to understand. In Christ's name we pray. Amen. Tapos sinabi, connectivity ng Mount. Bakit Mount, River at Island? Sapagkat walang tao sa mundo na hindi nakakita ng bundok, ilog at dagat. So sinabi ni Kristo sa Matthew 24:15, when you therefore shall see, tandaan nyo ha, S-double-E. So mata nyo ngayon ang na-involve. Eyes natin ang na-involve. When you therefore shall see the abomination of desolation. Remember, this was the time binigkas ni Kristo doon sa 4 na disipulo na Roman Empire ang naghari sa mundo. Ang mga imperyo na may mga pari sila, may mga priestess sila. When you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet. Si Kristo, 500 years nang nakalipas sa panahon ni Daniel. Bakit niya sinabi? Kung makita ninyo na ang abominasyon, pag nakita ninyo ng abomination desolation, na sinabi ni Daniel, ibig sabihin, puntahan natin si Daniel. Anong sinabi ni Daniel para makita natin yung sinabi niya? Spoken by Daniel the prophet, stand in the holy place. Yung away na nasunog ang Temple of Jerusalem, ang gusto ng empire, makatayo ang kanilang insenya sa loob ng Jerusalem, ng templo. So bakit ito? When you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand, tatayo. Ano kayang itatayo niya? In the holy place, whoso readeth, let him understand. Sa tanong natin ngayon, kung ito man ang chapter na tumutukoy sa ating henerasyon, masugid natin kiniklaim na we are the modern Israel. We are the modern Jerusalem. Sa tingin kaya natin, paano kaya matupad ito? Kasi verbo, see and stand. So tatayo, ibig sabihin, makita talaga natin ito. Spoken of by Daniel the prophet. Paano ma-fulfill ang prophecy na ito o statement ni Jesus, stand in the holy place? Sapagkat ayaw, gusto ng isa, ayaw ng isa, dalawang magkatunggali. So ito ngayon, ano ang implikasyon sa ating henerasyon? Puntahan natin si Daniel. Kasi si Kristo ang nagsabi, spoken of by Daniel the prophet. Saan kaya yan? Sa Daniel 2, Daniel 7? Hindi. Hindi tumutukoy ito sa Daniel 2, Daniel 7. Ang tinutukoy nito doon sa River Ulai. Kasi yung River Ulai sa chapter 8 ng Daniel, yan ang chapter na si Kristo mismo galing sa langit, bumaba sa lupa, pinuntahan si Daniel, araw ito, araw, binigay, gising si Daniel, binigay ang vision na ganito ang mangyari sa mundo sa aking pagdating. Hanggang sa 2020, ganito. Nasa Bible para tayo. Stand in the holy place. So titingnan natin. Si Kristo ang nagbigkas sa bibig niya. Stand in the holy place. Ngayon, literal o symbolikal, kahit anong gawin natin sa teksto na yan, ang katuparan ng Matthew 24:15 o ang katuparan ng Mount of Olive, hindi na tayo magdebate kung ano ang relihiyon natin, Iglesia ni Kristo, Saksi ni Jehovah, dating dan. Sapagkat ang fulfillment, ang katuparan, literal at symbolikal, isa lang ang pangyayari. Wow! That's an amazing, my friend. So, diretso na tayo. Dito tayo sa Daniel 8:23. Kung gusto nyo makita ang detalye nito, panoorin nyo sa Radical Reconnection, yung series na ito, kapatid. Pero sa atin ngayon, anuhin natin ito, puntirahin natin dito. Sinabi agad ni Kristo doon kay Daniel sa river, Daniel, sa huling mga araw, sa huling
at in the latter time of their kingdom. Sinong kingdom? Kingdom ng Roman Empire o kingdom ng little horn. Tinatawag natin Roman, pagan, tapos yung papal, Roman, papal ba? Papal, little horn. Sa pangalawang pagkakataon, Daniel, na maghari sila, yan ang panahon na napakasama na ng mga tao sa mundo. Ay, sino nagsabi? Si Kristo. Saan mababasa? Na sabi ni Kristo na ang tao sa mundo, samang-sama na, sobra ng sama ng mga tao sa mundo. Wala nang pakiramdam para sa kaligtasan. Sarili na lang ang kanilang tinitingnan. Saan mababasa yan? 2 Thessalonians, 1 Timothy, sinabi niya dito, when the transgressors are come to the full, kung ang mga makasalanan, mga sumusuway sa batas ng Panginoon, ay dumating na sa sukluran, may hari na ang kanyang pagkahari, mayroon siyang fierce countenance. Dalawa lang. Fierce countenance, matapang na pagka-persona, nakakaintindi ng mga malalim na mga pananalita. Understanding dark sentence. Tapos sinabi ni Kristo, shall stand up. Ibig sabihin, yung word ni Jesus sa Mount of Olives, at sinabi niya, binigyan ka ng indicator na hindi ka mawala kasi yung word na ginamit sa Mount of Olives, yun din ang word na ginamit niya sa River Ulai. Stand up. Ano ang fulfilment nito, kapatid? So kayo dyan sa New York, sa Canada, na pag-aralan na natin. Kasi sinabi dito, isang hari. A king. Isang hari. Sa isang kaharian, kingdom. Ano yun? Isang empire na may emperor. Sino siya? Dito, king of first countenance. Ano ang kanyang papel, kapatid? Bakit sa panahon ng kasamaan ng mundo, yun ang time ng kanyang paglabas? Sapagkat siya ang tao, siya ang leader ng relihiyon na kinikilala, tinitingala ng lahat ng relihiyon sa mundo. Sa panahon niya, siya ang nagproklama ng love, unity, cooperation, compassion, peace, and prosperity. Sa tingin nyo kaya, may satanas dan? Saan ba yun dyan? Ang gospel nila, killing, depopulation. Ano ba yun? Ano ba dyan? May sinabi pa sila dyan na vaccine with 666. Oh, wala, kapatid. Love, unity, cooperation, compassion, peace, and prosperity. Ano ang movement nila? New Age, makabagong panahon. Ano yung makabagong panahon? Nagkakaisa na ang lahat ng relihiyon. Ang tawag niya ngayon 2020, Abrahamic Accord. Abrahamic Accord. Muslim, Hindus, Christians, sa Christians, Adventist, Jehovah's Witness, dating dahan, all religions, sama-sama na tayo. Ang tawag niyan, new spirituality. Bagong spiritualidad. Hindi nangyari sa kasaysayan noon, pero nangyari sa atin ngayon. Ang tawag niyan, new humanity. Ang nagpasikat ng new humanity, kapatid, sapagkat in 1996, prior sa celebration ng Jubilee 2000, buhay pa tayo. Nagkaroon ng celebration ng 1998, 97, 98, 99, then 2000 Jubilee. Ano yun? Yung holiday. Sinabi niya, sa panahon ng Easter, yung Holy Week, to those who share in His triumph and death. Sinong pinag-usapan niya? Si Jesus Christ. The Lord grants courage to build up a new humanity. Sino daw ang magbago? The Lord grants. Ipahintulot. So somebody has to change humanity. Grants ba? Sino pinahintulutan?
Instead na it's Christ who said, "Behold, I make all things new." Sa kanila iba. The Lord grants. Bakit? Kasi may program, may project para sa new humanity. Sino siya? Si Pope John Paul II. Kapatid, kung gusto nyong malaman dyan, punta ka ng SM. Sa lahat ng SM, siguro major SM out na ano yan, na building na yan. Mayroong bookstore dyan na St. Paul Publication. Ang St. Paul Publications, these are one of the major publications na nag-produce ng mga libro na nagsasabi ng globalization na ginamit halos lahat ng universities sa buong mundo, kapatid. Sa Amerika, puntahan yung mga libraries nyo. Kayong nag-aaral dyan sa iba't ibang bansa sa Europe, tingnan nyo kung ano ang mga libro, publication sa mga eskwelahan nyo. Mga kapatid, may isang documentation by Patrick Novigoski, 100 Ways John Paul II Changed the World. So paano mo, marami dyan, 666. Pag sinabing 666, alam ng mundo yan, satanas yan eh. Paano mo yan? 666 yan. He changed the world. May isang documentation dyan. Isang hangin, wind from heaven. John Paul II, the poet who became Pope. A Pope and a President. Bakit best friend niya ang mga presidente ng mundo? Si Pope John Paul II kasama ni Ronald Reagan, nagtandem sila para wasakin ang communism sa USSR. Kaya wala ng USSR ngayon. Nawasak na ang USSR. Nahati-hati na yan sila, kapatid. Sila ang nagpabago. Bakit? Dito natin maintindihan kung sinabi ni Daniel, kasi sinabi ni Kristo, pag nakita nyo, when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Saan bang holy place ng mundo? Saan? Punta ka sa mga travel and tours? You want to go to Israel, to Jerusalem? Tour to the Holy Land. Ngayon, bukas, puntahan mo dyan sa Kuanyo Street, dito sa Imos. May mga travel and tours. Ang pamagat ng kanilang papunta sa Jerusalem, tour to the Holy Land. Ay, hindi naman talaga natin pwedeng salungatin yan. Kasi once it was considered, kinusideri talaga yan, a holy place. Hanggang ngayon nga, pinag-agawan yan kasi holy place nga yan ng Muslim at saka ng mga Hudiyo. Pero may sinabi, si Kristo na, tingnan nyo yung abomination na sinabi ni Daniel. Anong sinabi ni Daniel sa abomination? Binasa natin kanina. Sa pangalawang pagkakataon ng kanilang kapangyarihan, tinatawag natin, when they will rule planet Earth, tatayo siya sa Holy Land. Mga kapatid, sa kasaysayan ng mundo, 2,000 taon, walang pinahintulutan ang mga Hudiyo simula nang naitatag ang kanilang bansa dyan sa Jerusalem. Simula na nagkaroon sila ng Mayflower na nagbalikan sila sa kanilang lugar. Nang na-establish ang Israel, kapatid, hindi nila pinahintulutan na mayroong Santo Papa na makarating, makaapak sa kanilang lugar. Kasi mortal enemy nga sila Italians, the Vatican and the Jews. Pero sinabi ni Jesus, tatayo siya doon. Ha? Literal, tatayo siya sa Jerusalem. Symbolikal, tatayo siya sa mga Adventist. Hala, napakaganda nito Kasi sinabi niya, in the later time of the kingdom, when the transgressors are come to the full. Gandang pagka-describe. Kung puno-puno na ang kasamaan ng mundo, sinong nagsabi daw? Si Kristo. Anong ebidensya? O tingnan natin ang ebidensya. Forbes magazine, March 25, 2004, enumerated 10 of the world's all-time most corrupt leaders, presidents, according to Transparency International. Dami niyan. 10. Ibig sabihin, 100. Top yan, top 100.
So marami yan, kapatid sila. Marami yan, sila. No? Pero wag na natin yan, pag-usapan yan sila. Sa mga relihiyon, grabe din. Pinakasikat na mga evangelist sa TV, evangelist sa mundo, mga si Lonnie Frisbee, si Peter Pupop, Jimmy Swaggart, mga sikat yan sa buong mundo, kapatid. Pero sila nadali sa immorality, kapatid. Nadali sa pera, nadali sa babae, nadali sa homosexuality. Nakasali pa nga ang SDA president dyan. So, ibig sabihin, kung ganito na kasama ang mundo, politika, immoral, religious leaders, immoral, sabi ni Toynbee, yung tao na yan, kinikilala ng buong mundo na historian of the present world. Sabi niya, according to Toynbee hypothesis, the failure of a civilization to survive, yan na, civilization is disintegrating. Spiritual life, political life, wala tayong maasahan. Earth life is disintegrating. Massacre, incest, rape, drugs, homosexuality, same-sex marriage, terrorism, extramarital affairs. Lahat yan, kapatid. Sabi ni Billy Graham, 30 years ago, 30 years na, 35 years na, nag-sermon si Billy Graham. Pinakasikat na TV evangelist. Sabi niya, kung hindi darating si Kristo, 30 years ago, kung hindi darating si Kristo, kailangan niyang humingi ng tawad. Bakit sinunog niya ang Sodom at Gomorrah? Ibig sabihin ni Billy Graham, mas masama pa daw ang tao kaysa Sodom and Gomorrah sa 35 years ago. Ngayon, 2020 na tayo. Gaano nakasama ang tao ngayon? Hindi na nga makaramdam. Pag may pinatay sa tabi niyan, wala nang feeling, parang ordinary na lang ang patayan. Pag may, saan ka makahanap? A father raping his own child. A child raping his grandmother. Grabe. Sabi na, 50 years ago, pag magkwento ka ng ganyan, sabihin ng mga mata, "Uy, hilong diha, uy, tumingin dyan. Ayoko na ganyan mga usapin." Ngilingig. A father raping his own child. A son raping his grandmother. Ngilingig. Pero ngayon, it's a common phenomena around the world. Pero sinabi ni Kristo, when the transgressors, kung puno na ang kasamaan ng mundo, you cannot even trust a king, a president of a state, a global state, of first countenance and understanding, dark sentences shall stand up. Si Kristo ang nagsabi. Sa gitna na ang mundo ay masama na, may isang hari na tatayo. Sa kanyang matapang na mga programa at kanyang pagkatao. At may pag-intindi sa mga malalim na pananalita. A king of first countenance shall stand up. In other words, ang timing ba ng kanyang pagtayo, stand. Pag sinabing stand, it can call attention. Sa loob ng simbahan, nakaupo. Tistingin mong tumayo ka dyan, di ba makita ka ng lahat? Di ba? The timing of his standing caught the world in awe. Oh, wow! He is the voice in the wilderness. Siya ang tinig ng pag-asa. Witness to hope. Sinabi dito, one of the world's moral authority, man with destiny. Buti sana kung nagsabi niyan, nasa tagilid-tagiliran. Recognized by the leaders of the world. Saan mo i-plaster ngayon kayo mga Seventh-day Adventist? Yung mga presentasyon natin na tungkol sa 666 na yan. Kailangan you revisit your presentation because John the Revelator, si Juan sa isla, nang nakita niya ito, sabi niya, I marvel and I admired after the beast. Itong mga nagdidebate dyan, nagpo-proclaim dyan, grabing paninira sa... Kapatid, tingnan natin kung paano sinabi ni Kristo.
Ang sinabi ni Kristo, sa gitna ng kasamaan ng mundo, tatayo siya. Paano siya tatayo? Kasi sinabi ni Kristo, tatayo siya sa holy place. So he changed the world, witness to hope. John Paul II fulfills the words of Christ. Ano yan? Siya ang kauna-unahang Santo Papa na humingi ng tawad sa kanilang ginawa sa Dark Ages. Sipin mo, humingi siya ng tawad. The first to be acknowledged by political leaders of the world. Alam mo, si Pope John Paul, pag alamin mo ang buhay niyan, he was the youngest priest, the youngest cardinal ordained. He was born on a solar eclipse. He is a genius by birth, a poet. Grabe ang kanyang ginawa, kapatid. Grabe ang pagkatao niya. Siya lang ang tao sa kasaysayan ng planet Earth na na-feature sa Time Magazine. Tayo, pag nalagay ka sa Time Magazine, hindi ka na ordinaryo na tao. Sa Pilipinas, hindi ordinaryo si Senator Pacquiao. He was twice na headline sa Time Magazine. Hindi naman talaga ordinaryo. The only 8-time world champion. Sinabi pa ng Time Magazine, grabe kapatid, Time Magazine, no? Inumin ko muna ito ng tubig na alkaline dito sa Imus. Mayroon kaming alkaline dito, kapatid. Nagdala kami ng 1 galon kasi dinala namin sa Tagaytay kanina kasi sabi niyang kailangan namin yung tubig nyo dyan sa Baljo, Imus kasi diagnose siya ng cancer stage 3. Sabi niya, yung tubig nyo dyan sa Baljo. Kaya nagdala kami kanina 1 container. Inunumin ko muna para mabigat yan, no? Sinabi niya dito, kapatid, kayo dyan sa online, alam ko naman na ang bilis nyo makainom dyan kasi nakaupo lang kayo dyan sa mga bahay nyo, kayong taga-Imus District. Hindi ko nga alam na masarap ang iniinom nyo dyan ngayon. Pero ganito yan, his appearances generate an electricity unmatched by anyone else on earth. So, grabing pagka-describe. Tama si Kristo, a king of first countenance and understanding that sentences are stand up. Sinabi niya, Reader's Digest. Alam mo yung Reader's Digest, isa sa pinakasikat na babasahin yan. Para mamahalin lang yan Yung Time Magazine, mamahalin din yan. Gusto kayo alam mo yung Time, sa title pa lang nila, Time. Simula noon hanggang ngayon, napaka-documented lahat ng sinasabi dyan. Time Magazine, meron ako dyan sa bahay, ganyan kakapal. No? Mahal lang yan, kapatid, hinihingi ko lang yan. Most widely traveled Pope, having visited over 100 papal bases, more than all his predecessors put together. Most recognized person in the world, March 26, 2005, issue of the Reader's Digest. Sipin mo, Time Magazine, more than 15 times na feature siya ng Time Magazine. John Paul II, the superstar. Grabe, taon-taon, almost yearly. Maglagpas na nawala ngayon, sunod na taon, nandiyan naman siya, kapatid. Ang dami niya. Dami, kapatid. Yan si Pope John Paul II, kapatid. He is the Pope. The Pope is not just a religious pilgrim. He is one of the world's great moral authorities. Ano ang ikinabagsak ng mga presidente? Immorality. Sino lang ang pwede magpayo? Si Pope John Paul. Sino ang nagpayo? Saan humingi ng payo si Saddam Hussein? Pope John Paul. Saan humingi ng tulong si Fidel Castro ng Cuba? Pope John Paul II. Are you aware? Saan sila humingi ng tulong? Sapagkat siya ang great moral authorities. According to the Pilgrim's Progress by David Van Bema, kapatid. Grabe yan. Siya lang ang Santo Papa nang naordinahan. Hindi niya isinuot yung kanyang tiara na 2,000 taon na,
Pag mayroong Santo Papa, pag nailik yan sila, pag labas nila sa cistern hall, lalabas sila sa bintana, mayroon na silang tsara dito. Ang nakasulat sa tsara, Vicarious Filii. Wala na yan ngayon. Bakit kayo mag-interpret ng 666 yan? Wala na yan sa kanila, kapatid. Siya ang kauna-unahan na giniba niya ang 2,000 years tradition sa harap ng billion people around the world. Napakatapang niya, kapatid. Sinabi niya na, I will visit India and I will Christianize. Nagprotesta ang lahat sa Pilipinas. Nagprotest lahat ang mga tao na mga Muslim at Hindu. Kasi you have to respect our belief. Tinanong si Pope John Paul, are you going to change your statement? Because around the world, they are protesting. Hindi siya sumagot. On the day na naglanding siya sa India, pagbaba niya sa tarmac, kapatid, hinalikan niya ang lupa at sabi niya, I come to evangelize India. Ano ang sabi ng mga newspaper? He is the firstest Pope. Firstest. Saan kaya natin mababasa nang sinabi ng mga writer, firstest Pope? Nasa Bible kaya yun? Tingnan natin ngayon, kapatid. Kasi on April 3, 2005, the reverberations of Pope John Paul's life and pontificate, the third longest in history, resounded through every nation on earth. Lahat ng bansa, kapatid, tumunog ang kanyang pangalan, kapatid. Nirespeto ng mga presidente sa mundo. Bakit? Sinong nagsabi niyan? Si Kristo. Bumaba nga siya sa langit para sabi kay Daniel, kinausap niya ang 4 na disipulo na nagtanong. Kaya dito, sinabi talaga ni Kristo kay Daniel, when the transgressors are come to the full, a king of first countenance. Anong sinabi ng Time Magazine? Tingnan mo. Hindi naman sila nagbabasa ng Bible. Pero sabi ng Time Magazine, on the one hand, the Pope can seem this lonely, pessimistic figure. A man obsessed with the evils of the 20th century. Ang tao na obsessed sa kasamaan ng mundo. A man obsessed with the evils of the 20th century. A man convinced that humankind, ano sinabi niya? Has lost its way. Saan mababasa natin yung Time Magazine? Sa Biblia. Daniel 8:23. When the transgressors are come to the full. Anong sabi niya? A man convinced that humankind has lost its way. Exactly the same, my beloved friends around the world. Sinabi dito, a king of first countenance. Tanong ngayon natin, anong nakapag-first sa kanya? What made him first? Hindi ko na lang ito tinagalog kasi English ito, King James. Kasi may nanonood ng mga ibang bansa. First, what made him first? Kapatid, sinabi ko na sa inyo kanina, hindi na natin mag-interpret. Hindi na ito pagdibatihan. Kung ikaw ngayon saksi ni Jehovah, Iglesia ni Kristo, dating na nanonood, Baptist, Protestants man, wala ka ng space pala i-argue mo ito. Bakit mo i-argue? Na yan ay mababasa mo sa libro mo. Yung truth, yung facts nito nasa mga library nyo, sa mga simbahan ng buong mundo. Anong nasasabi doon? According to CBC News, sabi ng CBC News, sila ang nagsabi the Pope's first opposition. Bakit? Religious writer ba sila? Bakit ang ginamit first? Sa Daniel 8:23, a king of first countenance. There's never been anyone like Pope John Paul, that first intellectual. Ano yun? Tsamba? Tsamba lang ba ito? Hindi, kapatid. Kayo ngayon na nasa loob dito sa ating church, sabihin ko sa inyo, kapatid, ang Biblia na hindi natin pinapansin, buhay yan, kapatid, na ang sinasabi ng Panginoon nangyayari sa ating panahon. First,
Isipin mo, sila ang nagsabi, first, ito, PBS, Frontline Millennial Pope. And finally, John Paul II, first insistence. Grabe. Ano ba? 2005, first defendant. Saan ba yun? Ilang bisis ginamit ng iba't ibang newspapers, magazines of the world. In other words, lahat ng mga tao, writer na nagsubaybay sa kanya, intellectuals, presidents of the world, presidents of universities, isa ang description, he is a first pope. Saan mababasa sa Bible? Daniel 8:23, on the river Ulai, my friend. Puntahan natin yung pangalawa, kasi patapos na tayo. Ang oras, alas 8:46 sa aming relo, pero sa inyo dyan, ang oras niyo dyan ay alas 8:38. Tama ba? Nahulaan ko. Ha? 8:38? Grabe, nakahula ako. No? Minsan, binamadali ko kasi 8:46 doon eh. No? Siyempre, tingnan natin dito. No? Tingnan mo. Daniel, understanding dark sentences. Anong ibig sabihin ng dark sentences? Bible commentary ng iba't ibang relihiyon sinasabi na ang dark sentences, ay ibig sabihin yan, double dealing. Kung ano ang sinasabi dito, iba ang ginagawa dito. Kung ano ang ginagawa dito, iba naman ang sasabihin niya dito. Just make to achieve a compromise. Kasi yun ang lingwahe ng mundo. Anong sinabi ng libro, no? na si Hiddekel, siya ang nagsulat. Sabi niya, autobiography ni Pope John Paul. Si Pope John Paul daw, his Catholic policy of benign tolerance towards non-Catholic. Tandaan natin, kapatid, ha? Kasi kadalasan, pag mag-present ng papacy, parang masama ang dating, no? Masama sila. Hindi, kapatid. Hindi talaga. Dapat titingnan natin kung paano sinabi ni Kristo. Sinabi niya, sabi ng writer, he speaks and writes poetic messages in homilies and other important church documents. Not considering his being a poet by profession, he won the hearts of his enemy by his compromising stand. Lahat ng kalaban niya, yumuko sa kanya. Bakit? Ang galing niyang magsalita. Parang poetic ba? Pareho ba sa mangulitaw? Parang, para bang nagliligaw na lalaki sa isang babae, kahit hindi masyadong kagandahan, sabihin ng lalaki, aking mahal. Sabi na, ang iyong kagandahan ay gaya sa bituin sa langit. Pero ang mukha hindi naman talaga parang bituin. Kapatid, hindi nga agra. Ganon ba? Yung sa Bisaya pa, balak nun. Sa Tagalog, ano yung balak nun? Ha? Ano yung balak nun sa Tagalog? Ha? Balak nun? No? He won the hearts of his enemy by compromising stand. Kaya nga halos lahat ng presidente, yukbo, sa kanya? Kaya believe sa kanya ba? No? The Pope is successful in gaining global acceptance. Ibig sabihin, bago pa man ang globalisasyon sa mundo, itong ating nangyari, ang pinag-aralan natin kahapon, yung movement ng natural world. Sunod, movement ng politics, movement ng society natin. Diba? Society. Kagabi, social science society. Ngayon, sinabi ni Kristo, kumplito ang sinabi ni Kristo. Ito naman, tungkol sa isang kaganapan sa mga mananampalataya. Is gaining global acceptance by adopting what Jesuit Vernon Roland calls the Catholic double standard. The Christian Century, December 16, 1981. By adopting this double standard, the Pope is succeeding admirable today in being widely accepted as the Papa Orbis et Orbis, the spiritual father of Rome. Hindi lang sa Rome. The spiritual father
of the world. Ito yung portrayal para maintindihan natin bakit ganun ka-impluensyado ang iglesia na ito. No? Alam mo, punta ka sa EDSA, di ba? Mayroong statute of Mama Mary dyan. Paano nangyari nagkaroon tayo ng statute of Mama Mary dyan? Anong relasyon yan kay Pope John Paul II? Kapatid ng arsobispo siya ng Poland, kasi taga-Poland siya. Sa panahon ng Second World War, pangalawang digmaan sa mundo, arsobispo siya sa Poland. Ang siyudad ay Krakow at Linnaeus. Inatake yan ng bomba, eroplano ng forces ng Germany. Hulog ng maraming bomba ang eroplano. Walang pumutok na bomba sa Krakow at Linnaeus kung nasaan si Pope, si Karol Wojtyła. Ang pangalan niya si Karol Wojtyła. Pope John Paul II. Walang pumutok. Tinanong, bakit hindi pumutok? Walang man isang bomba na pumutok. Sabi niya, when you consecrate your country, when you consecrate, nasa Bible ba ang consecration? Basahin nyo nasa life ng mga Israelites yan. When you consecrate, giving full your life to God, consecrate. When you consecrate your city to Mama Mary, Mama Mary will save your country. Sa ating panahon dito, maliit pa siguro si Vian. Sinong isinilang sa 1986? Wala, di pa kayo isinilang. Nga, kawawa kayo, di pa kayo isinilang. In 1985, kayo na buhay na, 1985, grabe ang gulo sa Pilipinas. Grabe na yung mga will ka dito, will ka doon, atake dito, atake doon. Sabi ni Cardinal Sin, let us consecrate Philippines to Mama Mary. Anong buwan? December 8, 1985. Kinoconsecrate. Ang ibig sabihin ng consecration, i-dedicate kay Mama Mary. Lo and behold, December 8, 1985, December, January, February, less than 3 months. In just 2 months, nangyari ang kasaysayan na nakaukit sa buong mundo ngayon. The first bloodless revolution in the entire planet Earth. The EDSA revolution. Kaya ngayon, pag dumaan ka sa EDSA dyan, sa may Robinson, nandyan nakatayo ang Mama Mary because in dedication, in recognition to the consecration. Nasa Bible kaya yan? Naisulat kaya na mag-consecrate kay Mama Mary? Of course. Nasa River Hiddekel yan. Pero wala tayong panahon i-discuss ngayon. Pero puntahan nyo ang Radical Reconnection. No? Na Facebook. Doon kayo. So dito kapatid, ang engagement ni Kristo na sinabi niya, when you therefore shall see the abomination of desolation. Bakit sino ba yung abomination of desolation? Abomination, ibig sabihin, binura mo ang papel ni Kristo, yung abomination of desolation. Pag binura mo ang papel ni Kristo, na siya lang ang pwedeng mag-mediate, mag-intercede, mamamagitan sa tao at sa Diyos. Pag iburahin mo yan, ikaw ang nag-abominate, nag-desolate. Tinanggalan mo ang kahalagahan ng sanktuaryo, ang altar at templo. You desolate the altar, the temple where Christ is at the altar. Di ba? Mercy seat yung sanctuary. Pag binura mo yan, kasi nagturo ka na pwede i-intercede ng iba, kapatid. That's abomination. Kaya dito, kapatid, may nangyari
sa 1998, kapatid. Bago lang. Isinilang kanabian. 1998. Wala pa rin. Sinong isinilang? Si Plumpong. Wala pa. 1998. Kabata pa pala nitong mga ano. No? So, tanda na pala natin. Alam mo yung Via Crosses? Sinong nakaranas ng Via Crosses? Bernes ng hapon, alas 3. Sa panahon ng Holy Week. Di ba? Mag-position tayo dyan. Every year, mayroong celebration na Via Crosses. So, mag-position. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang Ginoong Diyos, anak ni. Bulahan day ka sa mga babae nga tanan, bulan ng bunga sa tiyan mo. Santa Maria, ina ka sa Diyos, kaluyan mo kami makasasala sa oras sa among ikamatay amin. Unang misteryo, unang istasyon. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang Ginoong Diyos, anak ni. Bulahan day ka sa mga babae nga tanan, bulan ng bunga sa tiyan mo. Santa Maria, ina ka sa Diyos, kaluyan mo kami makasasala sa oras sa among ikamatay amin. So yun ang kanilang sinasabi. Sa panahon ng prosesyon, Via Crosses. Sa bawat taon, sa lahat ng Santo Papa, tinatanong sila. Ang tanong ng mga tagasulat, journalists, Your Holy Father, who crucified Jesus Christ? Siyempre ang celebration, Holy Week. Isa lang ang sagot ng mga Santo Papa. The Jews crucified Jesus. Normal naman sa mga Hudiyo, sa postmodern, sa dami ng Kristiyano, tapos bintangan pa sila, magagalit itong mga Kristiyan sa kanila. Kaya sakit sa loob nila na bintangan sila. Kaya hindi talaga na ano ang kanilang relasyon. Na-establish na yung signing ng kanilang treaty, pero bawal silang umapak sa Jerusalem. In 1998, April of 1998, tinanong si Pope John Paul II, who crucified Jesus? Hindi siya sumagot. Kasi hindi siya mahilig magsalita. Pero he was pressured. Pinissure siya ng mga journalists. Kasi yearly na yan eh. Were the Jews, ang mga Hudiyo ba ang pumatay kay Kristo? Kay Jesus Christ? Ang sagot niya, kapatid, na-publish sa lahat ng newspapers sa buong mundo, including Time Magazine, including Philippine Star, Manila Bulletin, na-publish in 1998. Ito ang sagot niya. So many children denied, prostituted, mutilated. Sakit naman. Prostituted, mutilated, grabe. Oh no! Not the Jewish people. Ano sinabi ng Daniel 25? Daniel 23? Understanding dark sentences? Oh, not the Jewish people. Crucified by us for so long. Hindi mga Hudiyo. Tayo. Matagal na nating kinusipay siya. Not the crowd. Hindi yung mga masa doon na sumisigaw, crucify him, crucify him. Not the crowd, which will always prefer Barabbas. Si Barabbas yung sa kabila. Because he repays evil with evil. Not them. Hindi sila. Sino? But all of us. Wow! Tayong lahat, each of us, bawat isa sa atin, because we are all murderers of love. Mga kapatid, nakamonitor ng pinaka-high-tech na TV ang Parliament of Israel. Lahat ng Hudiyo sa mundo, sa New York, sa Los Angeles, sa Australia, sa Canada, wherever they are, ito ang critical na mga moments nila. Pero nang narinig nila ang sagot ni Pope John Paul II, a king of first countenance and understanding dark sentences, Daniel 23, sinabi ni Kristo, shall stand up. Nang narinig nila, kapatid,
Marami sa kanila ang hindi maniwala. But many of them shedding tears of joy. Tuwang-tuwa sila, kapatid. In less than a week, the Parliament of Israel inapprove ang diplomatic resolutions establishing full diplomatic ties with the Vatican. Ibig sabihin ng diplomatic ties, mayroon na silang agreement noon pero hindi full. Full. Pag sinabing full, he can visit the country, my friend. Anong sinabi ni Jesus? When you therefore shall see the abomination of desolation. Kayong lahat ngayon na nandito sa loob, at kayong lahat na sa Facebook ngayon, whoever you are, wherever you are, tatayo si Daniel ngayon sa inyong harapan. Sapagkat sa dalawa nating mga mata, kayo na hindi na ngayon lang isinilang, kapatid, binigyan din kayo ng pagkakataon ng langit na makita nyo ang fulfilment ng sinabi ni Kristo. When you therefore shall see the abomination spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Whoso readeth, let him understand. Because on April 3, 2000, for the first time in 2,000 years, umapak si Pope John Paul II sa Jerusalem. The Bible is alive. Matagal na nating sinasabi, buhay ang salita ng Diyos. Ito na ngayon ang panahon natin bilang saksi ni Jehovah. Isaksi natin ang salita ni Yahuwah Elohim. Tayo mga membro ng Iglesia ni Kristo. Si Kristo ang nagsabi, ipaliwanag natin, ipapatayo natin ngayon sa lahat ng ating simbahan, kung saan man tayong distrito ngayon, ipatayo natin ang salita ni Kristo. Nabuhay ang kanyang salita at sinabi niya ni Pope, I set foot in the land where God choose to pitch his tent. Exactly the same. Stand in the holy place where God choose to pitch his tent. Mga kapatid, on the following day, nag-ikot siya. Nakakuha ng atensyon, naglagay ng papel sa Wailing Wall, Western Wall, na pinag-awayan dyan, na holy site. Nagtaka sila kung ano yan sa inisip niya. Binasa nila, kapatid. It shocks the whole world. Sabi niya, God of our fathers, you choose Abraham and his descendants. Pinili mo sila to bring your name to the nations. Grabe, compromising. Inutuon na talaga ang lahat ng mga Hudyo. We are deeply saddened. Kami ay nalulungkot sa mga nangyayari sa nakaraan. Ngayon, hihingi kami, hingi ako ng tawad, asking your forgiveness with the people of the covenant. Kapatid, humingi sila ng tawad. Kalimutan na daw natin ang nakaraan. Kasi magbabago na ang takbo ng mundo. Love, peace na lang ang kanilang ipahintulot ngayon. Kapatid, si Pope John Paul II nang namatay, halos lahat ng presidente nag-attend sa kanyang funeral. Ngayong gabi, bago tayo magtapos, Daniel 8:23, a king understanding dark sentences shall stand up. Matthew 24:15, when you therefore shall see the abomination, sabi ni Kristo, dito sa Matthew 24, tandaan nyo, nakita nyong picture? Si Jesus niyan, sa river yan, kapatid. Pero sa Mount of Olive, na tungkol sa ating generasyon, what will be the sign of your coming? Darating na ang Panginoon. Kung nakikita na natin na natupad itong sinabi niya sa Mount of Olive, at ngayon sinuportahan pa niya sa river ng Ulai, na si Kristo mismo pumunta sa river at sabihin kay Daniel, Daniel, ito ang mangyari sa panahon ng aking pagdating. Ganito ang mangyari sa mundo sa year 2000. Kapatid, ma-fulfill ang Daniel 8:23, 24 and 25. Sino sa atin ngayon sa buong mundo ngayon na salungatin ang katotohanan? Sapagkat ang Biblia will stand by itself. Truth is self-evident, my beloved friends. Huwag na nating bunjing-bunjingin ang ating pananampalataya. It's time for us
Kasi na-realize, na-fulfill na ito kapatid sa ating generations. The Pope in the Holy Land. Ngayon, 2020, pwede pa ba nating salungatin? Na sila na mismo ang nagsabi, Time Magazine, the new Roman Empire. Sinong picture? Pope Francis, my beloved friend. The global reach. Sipin niyo, global reach ang buong mundong inabot ng kanilang kapangyarihan. O Pope Francis, my beloved friends. Ngayon, the Pope and the Jews are the best friend. Sabi ng Prime Minister na si Netanyahu ng Israel, walang ibang tao sa mundo daw na makapagbigay upang maayos ang lahat ng gulo. It's only the Pope Francis ng Vatican today. Ang 2,000 years of hatred has come into terms. Sinong nagsabi? Si Kristo. When you shall sail for the sea, when you therefore shall see the abomination, stand in the holy place. Welcome sila. Spiritually, anong ginawa nila? Tapos lahat ng teachings nila ngayon kapatid, spiritually, it gets into all churches, including Adventist kapatid. May mga teaching sila na pumasok na sa ating iglesia. Hindi natin namalayan na mayroon tayong mga ginagawa ngayon sa loob, kapatid. Unknown to most of us, especially sa young people, especially dito sa women, kapatid, na ang women ordination is a concept by the Roman Catholic Church from the Second Vatican Council. Maraming tayong mga chanting-chanting, makabagong paraan. Tanggalin na natin yan, kapatid. Balik tayo sa ating primitive religion. Ellen G. White counseled that. Go back to the primitive religion. Go back to where you were established by God. So may the Holy Spirit will empower us. Ngayong gabi, bago kayo matulog, kausapin niyo ang Panginoon. Ano pa talaga ang buhay ko? Matapos ako mag-bake, matapos ako magtrabaho ngayon, saan ba pala ang pupuntahan ng aking buhay? Kung ang buong mundo ngayon sinalanta ng COVID 2019, ano kaya ang kasunod dito? Sinabi ni Kristo. Alamin natin yan, kapatid, sa patuloy nating pag-aaral, bukas ng gabi. Kaya ang ating sinasabi dyan, tayo na ba? Ito na ba ang panahon? Yun ang ating subject. Tayo na ba to? Ito na ba ngayon? The answer is, the Bible tells us. The evidence is the event is self-evident. Kompleto na nakikita sa dalawa nating mata ang katuparan ng salita ni Kristo. Ang panawagan na lang sa atin ngayon, prepare to meet thy God, my dear people. God bless us this evening. Saan ka nang galing? Kung saan ang bato?
Ano si pangalan? Ah. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kapwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo mapit kung ano ang tanda ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos walang ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos na ang buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya. Ihandog mo na ngayon sa Kanya. Ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Manalangin. Dakila naming Diyos na makapangyarihan, ang may-ari ng aming hiram na buhay. Alam namin, Panginoon, ang tagos ng mensahe ng awit na kinanta ngayon. Alam namin, Panginoon, na Ikaw ay hinimok mo ang mga puso ng aming mga kapatiran. There are souls right now watching who made decisions as the challenge of the song sa hamon ng awit, sapagkat marami sa kanila ngayon ay handa nang ibigay ang kanilang buhay sa iyo, Panginoon. May mga kapatid, kaluluwa ngayon na nagdesisyon na sila ay tanggapin ang sagradong bautismo ngayong Sabado. Continually sustain them, Heavenly Father.
Sa mga kaluluwa na nagkaroon ng desisyon, we welcome them, Lord, to the church. Sa mga nakatanggap na ng sagradong bautismo nung nakaraang Sabado, continually sustain them, Lord, with your grace and mercy. Sa aming lahat na nakikinig ngayon, watching online at sa amin sa loob ng iglesyang ito, let it be, Lord, that the message of the song, through the abundance of the reality, sa realidad na aming nakikita sa dalawa naming mga mata, giving us inspirations na ang iyong banal na salita ay natutupad sa dalawa naming mata na nakikita. May the call na ang panawagan sa awit na kinanta will makarating sa puso't isipan. Move them, Heavenly Father, because salvation is a movement. Move them to accept you as their personal Savior in the rites of baptism. Thank you for your grace and mercy, for sustaining us to learn more about your words in the whole series. Keep us always safe today, tomorrow, until we have another study tomorrow evening. Thank you, Lord Holy Spirit, for setting up all of us na hindi kami madali ng kaaway, na maanod kami sa kaaway, mahatak kami sa telebisyon, mahatak kami sa anumang mga uri na matagal nang humahawak sa aming mga buhay. Iligtas mo kami, Panginoon, sa makamundong mga panahon. Dalhin mo kami sa iyong paanan. Thank you for answering our prayers. In Christ's name we pray. Amen.